ginagawa mo, tol? Ha? Nagpapalakas ako, hindi mo alam. Hindi ko alam eh. Sa ano, sa tuktok ng Mount Everest. yun na nga yung sinabi niya na eh. Hindi mo kala ko. So, yun na nga, no? Mga tol, oh. Good morning sa inyo. At nandito na naman kami. Ako nga pala si Kuya Kulot. Ako naman si Jerin. Ako naman si Pulikap man. Ako nga pala si Joshua. Ayun o. Lucky the Great is coming to town. Alright. Unang rides ng taon. Happy New Year sa inyo lahat. At, ano nga? Patikim ng handa nyo. Patikim ng handa nyo. Wala na, panista. So ayun na nga, no, mabalik tayo mga tol. Ang ruta namin ngayong araw na to ay papunta kami ng Labrador. Aakyatin natin ang digital ng Labrador. Ay sige, abangan na lang mga tol. Pagdala na. Kasama na namin sila, Sam. Nakakabol sila. Dito na kami nakita sa may bandang Bimalay. Baka na, papara. Absent ka. Sabang na lang mga tol. So, kita-hits mga tol. So, ayun na nga mga tol. Nandito na kami sa Labrador. Oh, nakita ka? What's up? Ay, dito pala yung Labrador. Ito kami sa bayan. Kompleto na rin kami. Right. Hanapin lang namin papakyat. Papasok. Tatanong-tanong na lang kami dito mga tol. Hop, sit show. Pitbull. Ulit. Yan o. Pangit yung word eh. Pero tayo problema sa isa. Lalo ito, problema niya yung mukha niya. Tayog lang. Try, saan ba mo? Tayog. Ito. Okay na, tara na sila. Nakatulong yung buto sa'yo. Di kaya ng pedal to, kaya tulak-tulak muna tayo. Puro bato eh. Ayos. Habyo. Ito pa. Hirap magtulak. Subukan kong i-bike. Wow! 45. Ay, oh! Hirap. Hirap pagtulak. 45 degrees. 45 ba to? Ewan ko kung 45 to. Hirap magtulak. Unti-unti lang, makakarating din tayo. Oo nga tol, madugo dito. Hiking ang inabot namin. Isang oras pa daw akyatin namin. Yung iba nauna na, nabilis sila magtulak. Pero kami tulak mula nung bungad. Yung matarik na mabato. Sabi yun pa yun pa kami akyat. Tapos ang init pa. Solid. Mga team tulak. Hindi ako tulak, no? Ngayon masibok. Alam mo lang yun. Ow! Agar-gers. Ngayon paakyatin namin. Isa pang bundok pa. Aray ko! Isang bundok pa. 2 hours na kami nagtutulak pataas, hindi man lang bumaba, walang downhill. Bang to, bubulusok kami pababa nito mamaya. Pasakit dito tol. Malapit na kami mga tol. Bali mag tatlong oras na ata kami nagtutulak, pero grabe view dito. Tatayo ako. Drainage to yun. You know,
Yan! Grabe yung karagatan dun, oh. Doon pa kami sa taas. Parang kailangan ko ng kapitan anima. Eh, nakakatakot pa baba oh. Sabi, kanina pa kami tulak ng tulak. Diretso, naubusan na kami ng tubig. Oo. Tatlo na ang sumuko sa baba. Pero kakayanin namin to, malapit na. Maksil, yan ang maksil. Maksil yan. Maksil, basic. Basic. Hirap magtulak. So yun na, after ilang oras na pagtutulak, dito na kami. Relax, painom ako ah. Ayan. So yun na, view. Pababa na kami ng digital. Ayun o, digital. So, magtatanghalian na. Kailangan bumaba. Pero alalay lang kami. Kasi masyado matarik talaga. Promise, totoo. Gagawin namin, alalay lang. Kung maaari, bababa kami. Hindi na rin ako siguro makakapag-video mamaya. Kasi masyado talagang tarik. Kita-kits na lang mamaya sa daan. Uy! So yun na nga mga tol, nakababa na kami ng digital. Hindi na ako masyado nakapag-video doon kasi masyado matarik. Ang hirap humawak ng camera at saka kami, laylo lang sa pababa. Tignan mo yung isang kasama namin oh. Nadali siya. Ayan. Yan si Maxil. Nadali siya sa pababa, masyadong mabato kasi. Pababa, ayun. Ayos pa naman. Ayos siya. Kaya patakbo pa to ng 80. Alright. So hanap lang kami ng kainan kasi nabot na kami ng alauna. Nakakain muna kami bago kami uuwi. Kasi ayan, tsura ng laspag. Pila-pila lang mo ang siklaan. Laman muna kami mga tol. Alright, kaliskas tayo mga tol. So ayun na mga tol. Basta kami kumain, pahinga lang. Kwento ko lang experience namin, matindi. Mayari doon parang hiking siya. 3 oras mahigit yung hiking namin doon bago kami nakaakyat. Pero yung pababa, medyo nakakatakot siyang mag-downhill kasi ganito talaga. Ganyan siya. Matarik! Pagod din ha. Nag? Hindi na kaya, laspag na. Yung isa namin kasama, doon, tinutulak na ni Maxil, si Paring Paul. Yung sila Sam, nauna na sila. Sa una kasi silang nakakyat, nauna rin silang bumaba. Kami kasi pare-pares na nakakyat. Yung iba kasi, katulad kami, matindi ang pahinga namin. Hindi namin kaya yung dire-diretsyon tulak. Si Jumo nga, bumigay na siya. Ganun katindi yun, yung digital na yun. Siya yung unang-unang nag-retire. Jumo. Bumagsak sa exam. Hey, what's up? Crack it and Shoutout nga pala kay
Paring Lolito De Leon. Paring Kid. Shout out sa'yo. Alright. So ayun na nga mga tol, nawala na ng audio, kaya hanggang dito na lang ating video. Salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe mga tol. Kita-kits sa susunod na video. Power up!